Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Isang taon na pong umeere ang Umasenso Online. Maraming salamat po sa mga masugid naming taga-subaybay. Sa pagsisimula ng ikalawang taon ng Umasenso Online, sama-sama nating alamin ang pinakabago mga balita at impormasyong magsisilbing gabay ninyo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Tumutok lamang po kayo dito lang sa Umasenso Online Season 2. Ako po si Lobelia Guarin, ang Regional Information Officer ng DA Bicol. At ako naman po si Annelyn Baleza mula sa DA Raffis 5. Hello sa aming pong mga live viewers worldwide. Napapanood po tayo ngayon ng live sa aming official Facebook page at YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at Facebook account, Agriculture Bicol. Live din po tayo ngayong napapanood sa BHTV News Philippines, sa radyo natin Naga 89.5 FM, BBSDWLB 91.9 FM at sa Mayon Internet TV. Napapakinggan din po tayo ngayon sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges, 87.5 FM DZCZ at FMR University FM 94.3. Kitang mga parauma dapat pirming handa may El Nino man o wara. Enot, magtanom ng short gestation o short cycle crops araw kan munggo, mani, asin, soybean. Ikaduwa, gibuo ng crop rotation method para makalikay sa peste. Ikatulo, aprobitsara ng alternate wetting and drying method asin low-cost drip irrigation system. Ikapat, magtipon ng tubig uran. Ikalima, maglaag ng mulch sa palibot kang tanom gamit ang ata o bunot ninyo. Ikaanom, maggamit ng organikong pataba tanganing ma-maintainer ang kalidad kan daga. Kapito, sa paroy magtanom ng variety ng drought tolerant asin early maturing araw kan NSIC RC438, PSB RC10, NSIC RC440 asin NSIC RC480. Ikawalo, ipa-insure taan sa tong mga tinanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi, maapektuhan man kan sobrang init an sa tong mga pananom. To all Bicolanos, I enjoin you to watch the DA Region 5 social media program, Umasenso Online, every Monday at 10 a.m. via their Facebook page, Department of Agriculture, Bicol. Be updated on the program, new policies and technologies in agriculture. Kilalanin din natin ang mga magsasakang umaasenso sa agrikultura sa Bicol dito sa Umasenso Online Season 2. Maraming salamat po. Maligaya at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Sa ating minamahal na mga magsasaka at mangingisda, sa mga provincial at municipal local government units, provincial agriculturist, city and municipal agriculturist, agricultural extension workers, sa mga katuwang natin sa pribadong sektor, business sector, other key industry players from the different levels of the value chain, civil societies, state universities and colleges, and other government agencies. At sa ating Agricultural and Fishery Council sa regional, provincial at maging sa city at municipal levels. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating mga programa dito sa kagawaran ng pagsasaka upang mas mapaangat natin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda at ang buong sektor ng agrikultura sa rehiyong Bicol. Ngayong taong 2023, samahan niyo pong muli kami sa pagpapatupad ng mas pinalaki at pinalawak na mga proyekto upang ating makamit ang masaganang agrikultura tungo sa maunlad na ekonomiya at pagsisiguro na may pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Bicolano.
Maraming salamat po. Nagbabalik ang Umasenso Online. Isa sa pinakamalaking hamon sa ating mga magsasaka ang climate change. Ngayong typhoon season na ulit dito sa Pilipinas, ating balikan ang panayam ni DA Rafis Chief Ma'am Lobelia Gorin kay DA Regional Focal Person on CCA and DRRM Lorenzo Alvina upang alamin ang mga programa at teknolohiya na ipinapatupad ng kagawaran ng maiangat ang climate resiliency ng sektor ng agrikultura sa ating rehiyon. Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga nanonood sa Umasenso Online. Sa umaga pong ito, makakapanayam po natin ang Regional Focal Person ng Disaster Risk Reduction and Management ng Department of Agriculture sa Bicol, si Sir Lorenzo L. Alvina. Sir, good morning. Morning po sa ating mga sumusubaybay sa programa po ng DA. Sir, ano po ba itong DRRM and kailan pa po ito nagsimula sa DA Bicol? Actually po, hindi naman siya nawala. Kumbaga, ever since kasi lagi namang may mga disasters na nangyayari doon sa mga sektor natin sa agrikultura. Kaya ever since naman po meron ng mga taong gumagalaw. Pero officially na-formalize po ito mga 6 years ago through an executive order ng ating butihing secretary. And lahat po ng region is required na magkaroon ng DRR office. Sa Bicol po, isa po tayo sa mga region na laging naapektuhan ng pagbaha ng mga drought. Ngayon po, ang binabantayan natin yung pag-alboruto ng bulkan. Kasabay na po dito na minomonitor natin lahat ng mga posibleng hazards na maka-affect sa ating mga farmers, lalo na sa produksyon ng mga lokal na commodities sa Bicol region. Ngayon pong meron tayong binabantay na low pressure area. Ano po yung mga paghahanda na ginagawa ng DRRM ng DA Bicol? Sa ganito pong hindi pa naman malinaw or siguradong makaka-apekto ito, naka-alert naman po kami and minomonitor po natin lagi yung mga advisories kasi alam naman natin na paparating na yung buwan kung saan mataas ang probability na tumama ang mga bagyo sa Bicol. So ito na po yung mga crucial times kaya lagi po tayong nakahanda sa anumang mga sakuna. Actually po, annually nagpo-procure tayo at nagpe-preposition tayo ng mga inputs katulad ng binhi, mga chemicals, mga fertilizers para po kung sakali mang tamaan tayo ng sakuna, madali po makarecover ang ating mga farmers. Meron din po tayong ginagawang mga advisories. Ito po is regular na linalabas para po malaman ng mga LGUs at lalo na ang ating mga farmers kung ano ang mga dapat gawin lalo na pag mga ganitong mga sitwasyon. Ang adhikain po natin is ma-institutionalize ang disaster risk reduction lalo na sa mga LGUs at mag-focus din sa agriculture sector. Ang isa pong nasimulan natin na usapin tungkol sa DRR is yung DRR sa livestock sector kasi nakikita natin tuwing may bagyo or tuwing pumuputok ang bulkan, maraming livestock farmers ang naapektuhan and minsan naiiwan yung mga livestock sa mga areas na naapektuhan po ng mga sakuna. So isa po ito at ngayon po may usapin na sponsored ng NGOs kung saan pino-formalize nila ano ba yung dapat protocol and yung advocacy para i-promote yung disaster risk reduction. Kasi po lagi dati usually nasa crops pero ngayon may focus na rin tayo sa livestock. Sa kasalukuyang mga programa, lagi lang po tayong makipag-ugnayan
makipag-ugnayan sa ating mga local government units at kailangan din po tayong kung sakaling tayo ay naapektuhan, lagi lang po mag-report and subangguni sa ating mga local government counterparts para po papaabot sa atin yung report and makabigay po kami ng karampatang suporta and serbisyo kung pag-uusapan po ang disaster risk reduction and support system sa mga farmers. Lagi naman po tayong ready and lagi tayong nagmamatsyag and nagsusubaybay kung may mga ganitong sakuna. Okay, maraming salamat po, Sir Lorenzo Albina. Siya din po pala ang Chief ng Integrated Laboratories Division ng Department of Agriculture sa Bicol. Sir, thank you very much. Nagbabalik ang Umasenso Online. Noong nakaraang Lunes po ay iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilan sa mga naging tagumpay ng kanyang administrasyon sa nakalipas na taon. Isa po sa mga binigyang diin sa kanyang State of the Nation Address 2023 ang mga aktibidad, panukala at programa ng kagawaran ng pagsasaka upang makamit natin ang seguridad sa pagkain. Narito ang ilang bahagi ng kanyang talumpati mula sa SONA 2023. We therefore seek once again the continued support of Congress to enact into law the policies and reforms under our fiscal framework. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Stores na ating muling binuhay at inilunsad. Ang layunin ng Kadiwa ay pag-ugnayin ang mga magsasaka at ang mga mamimili. Walang iba pang namamagitan. Wala nang dagdag, dagastos at patong. Maganda ang kita ng magsasaka, nakakatipid din ang mga mamimili. Sa mahigit 7,000 kadiwa na idinaos sa buong Pilipinas, 1.8 million na pamilya ang nakinabang sa mababang presyo ng bilihin. Sa kabuuan, halos 700 milyong piso ang naging benta ng mga ito na nakapagbigay ng hanap buhay sa mga membro ng mahigit 3,000 na kooperatiba at samahan. Maganda ang nakita nating resulta, kaya papalawigin pa natin ang Kadiwa sa buong bansa. Kamakailan lamang ay nagsanib puwersa na ang mga ahensya ng pamahalaan upang lalo pang patibayin ang Kadiwa. Katuwang natin dito ang buong sektor ng agrikultura at ang lokal na pamahalaan. Our aim is to boost our local agricultural production through consolidation, modernization, mechanization, and improvement of value chains, augmented by timely and calibrated importation as needed. Nakita nating tumaas ng 2.2% ang sektor ng agrikultura sa unang 3 buwan ng taong ito. In our quest for food security, our methods are now more guided by science and the balance of nature, so that production is both sustainable and responsible, benefiting both this and future generations. Our fisheries codes must be revised to incorporate and strengthen science-based analysis and determination of fishing areas. This approach will protect both the interests of our fisherfolk and our fisheries and aquatic resources. To this end, we will seek the support of Congress to amend the code to guarantee sustainable development of our fisheries sector in harmony with environmental balance. Ipinagbubuklod natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng farm and fisheries clustering at mga livestock multiplier farms. 300 cluster na ang ating natukoy na binubuo ng halos 900 kooperatiba at may lawak na mahigit na 200,000 hektarya ng bukirin. Upang mas mapabilis at mas mapadali ang pagbuo ng kooperatiba, kakailanganin natin ang suporta ng Kongreso na maamyendahan ang Cooperative Code.
Sa pamamagitan nito, unti-unting lalakas ang kanilang produksyon at puwersa sa merkado. Totoo ang kasabihan, mas malapas basta't sama-sama. Pinapalawak natin ang kanilang kaalaman sa makabagong mga teknolohiya at pamamaraan. Isa na rito ang paggamit ng biofertilizer na gawa sa Pilipinas at subok din at maaasahan. Sa balanced fertilizer strategy, gaganda ang ani ng mga magsasaka. Hindi na nila kailangan pang umasa sa mas mahal at imported na fertilizer. Bilang tulong sa mga magsasaka, namigay ang pamahalaan ng mahigit 28,000 mga makabagong makinarya at mga kagamitan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa ilalim ng iba't ibang mga programa ng kagawaran ng agrikultura, namigay ang pamahalaan ng mahigit na 50 milyong binhi ng palay, mahigit 1 milyong binhi ng mais, at sari-saring mga binhi ng gulay. Nagpamigay tayo ng mahigit 100,000 binhi ng nyug at nagpatanim sa halos 10,000 hektarya ng lupa sa buong bansa. Lahat ng mga binhing ito ay makabago, hybrid, at mataas ang kalidad. Sa naging pagtaas ng presyo ng gasolina at pataba, nagdala ng kaunting ginhawa ang mga fuel at fertilizer discount vouchers na ating pinamigay sa mga nahihirapang magsasaka. Ang mga natanggap nating donasyon na pataba mula sa China, pinimigay na natin kaagad sa kanila. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Sadyang hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Mahalaga ang infrastruktura para masuportahan ang may 14 na milyong hektarya ng sakahan. Inayos natin ang GeoAgriMap ng mga farm-to-market roads ng buong bansa upang maidugtong mabuti ang mga sakahan sa mga pamilihan. Alinsunod dito, karagdagang 600 kilometro ng mga FMR ang ating nilatag sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyan din natin ng patubig ang mahigit na 49,000 hektarya ng bukirin sa buong Pilipinas. Nagpagawa tayo ng halos 4,000 mga karagdagang fabrication lab, production at cold storage facility na magagamit ng lahat. Sa tulong ng Kongreso, nakapagpatayo tayo ng 24 na multi-species hatcheries upang maparami ang produksyon ng mga isda. Nakabantay tayo sa anumang banta ng mga sakit at peste na maaring dumapo sa mga pananim at alagang hayop. Malapit na tayong magkaroon ng mga epektibong gamot at bakuna labang sa mga ito. Samantala, pinapalakas natin ang biosecurity levels ng mga alagang hayop bilang panlaban sa sakit. Tayo rin ay naghahanda sa El Nino na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitang patubig ay hinahanda na. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Tulad ng ating ipinangako, ipinagpatuloy natin ang reformang pansakahan. Mahalagang haligi ito ng sektor ng agrikultura na ating inaayos. Nitong nakalipas na taon, mahigit 70,000 titulo ng lupa ang ginawad sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo.
Mga dapat gawin bilang paghahanda kung sakaling sumabog ang bulkan. Maghanda ng mga supply kit tulad ng flashlight, whistle, tubig, sapat na pagkain, face mask, blankets, sturdy shoes, damit o jacket, power bank, radyo at ekstrang baterya, pera, tools tulad ng wrench, pliers and screwdriver, can opener, maps, cellphone and charger, duct tape, and waterproof containers. Makipag-ugnayan sa municipal agriculturist hinggil sa posibleng kakailanganin sa mga taniman. Magpasigurong magparehistro sa Philippine Crops Insurance Corporation sa mga bago pa lamang na tanim. Palaging makinig sa radyo or sa TV para sa mga updates. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Kundi ng 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol, kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online para sa ating mga umaarangkadang balita. Narito ang mga balitang nakalap sa iba't ibang panig ng rehiyon. Pagpapagawa ng mga proyektong kalsada ng DA-PRDP sa probinsya ng Masbate, umuusad na. Narito ang aking ulat. Ikatlo ang probinsya ng Masbate sa may pinakamataas na poverty incidence among population sa buong Bicol. Ang probinsya rin ang may pinakamataas na bilang ng geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA sa buong rehiyon. Batay ito sa datos ng Philippine Statistics Authority at ng National Economic Development Authority sa kakalunsad pa lamang na Regional Development Plan for 2023 to 2028. Kaya naman, para kay Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project South Luzon, Project Director Milo de los Reyes, malaking bagay ang mga isinasagawang proyektong kalsada ng DA-PRDP sa buong probinsya. Palagi ko nabibigay ang kahirapan sa Masbate. May mga area na walang tubig, area na walang kalye. Malapit na makumpleto yung kalye. Kaya alam ko, malaki ang magiging pasasalamat nila. Siguro, mahigit ng 100 taon na ilalakaran nila yung area na walang kalye. Magkakaroon na ng katuparan. Pinangunahan ni De Los Reyes ang 3 araw na monitoring and inspection sa ilang isinasagawang infrastructure development o I-Build sub-project sa probinsya. Kasama niyang bumisita sa site ang technical team ng DA-PRDP sa PSO at Regional Project Coordination Office Bicol sa pangunguna ni Deputy Project Director Adelina Losa. Ito ay upang siguruhin na ang bawat proyektong pinondohan ng PRDP sa Masbate ay naipapatupad ayon sa tamang disenyo at kalidad at batay sa itinakdang timeline bago mabayaran ang mga kontraktor. 5 I-Build sa projects na may kabuuang halaga na 1.45 bilyong piso ang minonitor ng grupo mula noong 18 hanggang 20 ng Hulyo ngayong taon. Kabilang narito ang concreting of the Otto Bungkanaway Farm to Market Road with Bridge sa Balud, concreting of San Carlos to Magsalangi Farm to Market Road sa Milagros, concreting of San Antonio to San Carlos FMR with Bridge sa Uson at Milagros, concreting of Del Carmen to San Ramon FMR with Bridge sa Uson, concreting of Del Carmen to Malatawan Farm to Market Road sa Uson, at concreting of Segment A Palubandera to Dalipe and Segment B Kalumpang to Iraya Farm to Market Road sa Kawayan, Masbate. Sinuyod ng grupo ang kahabaan ng mga nabanggit na proyekto at sinuri ang bawat aspeto ng pagpapatupad ng mga ito. Sinamahan sila ng mga kinatawan ng Provincial Project Management and Implementation Unit ng Masbate, Municipal Project Management Implementation ng Kawayan at ng mga kontraktor ng bawat proyekto. Sa ginanap na exit meeting sa siyudad ng Masbate noong 20 ng Hulyo, pinasalamatan ni De Los Reyes ang lahat ng nagpunyagi upang maisakatuparan ang mga proyektong kalsada sa probinsya. Nakita namin yung quality ng trabaho. May impression is, kumbaga, i-rate ko yung trabaho ng mga kontratista dito. Kung i-rate ko ng 1 to 10, siguro 11 ang rating sa... Kasi unang-una, nagsakripisyo kayo. Hindi nyo inalintana yung peace and order problem. And
I know na matatapos yung on time, ano? Itong mga projects na naka-assign sa inyo. Samantala, pinaalalahanan naman ni DAPRDP Bicol Deputy Project Director Adelina Losa ang PPMIU at mga kontraktor na bigyang pansin ang mga maliliit ngunit mahalagang detalye sa pagpapatupad ng mga proyekto batay sa pamantayan ng PRDP. Dagdag pa ni Losa, ang resulta ng kanilang kasalukuyang proyekto ay magiging batayan sa pag-aproba ng kanilang mga panukalang dagdag na proyekto para sa PRDP Scale-Up. Sa kasalukuyan ay may 17 proyekto ang DAPRDP sa probinsya ng Masbate na nagkakahalaga ng 3.68 bilyong piso mula sa Second Additional Financing. 14 dito na may halagang 3.02 bilyong piso ay nasa higit sa 50% na ang natapos, habang 3 proyekto na nagkakahalaga ng 664 milyong piso ay umuusad na rin ng 50% pababa. 6 sa mga ito ay nakatakdang matapos ngayong taon at 11 naman ay tinatayang matatapos sa susunod na taon. Ako si Annilyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. DA Bicol nagsagawa ng sabayang paglulunsad ng mga gulayan projects para sa mga barangay at Clustered Vegetable Farmer Association sa Camarines Sur. May ulat si William Lavapie. Bilang suporta sa mga magsasaka ng gulay at upang patuloy na isulong ang pagtatanim sa mga barangay sa lalawigan ng Camarines Sur, sabayang inulunsad ng kagawaran ng pagsasaka sa Bicol ang iba't ibang gulayan projects noong ika-26 ng Hulyo ngayong taon. Kabilang narito ang gulayan sa barangay, off-season vegetable production, urban agriculture at bamboo at pili production. Bilang kinatawan ni Department of Agriculture Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla at Field Operations Division Chief Dr. Mary Grace D.P. Rodriguez, pinangunahan ni Corn and Cassava Program Coordinator Amabel Bombase ang pamimigay ng mga agricultural inputs at supplies para sa mga nabanggit na gulayan projects sa lalawigan. With the help of these different interventions na galing sa atin sa Department of Agriculture, hopefully makatulong to para masolusyonan natin yung price increase and then makatulong tayo sa pagbaba ng production cost sa ating gulay. 9 na barangay sa probinsya ng Camarines Sur ang tumanggap ng mga urban agriculture package na nagkakahalaga ng 428,643 pesos. 9 na barangay rin ang nabigyan ng gulayan sa barangay package na may kabuuang halaga na 634,297 pesos. Ayon kay Ruby Panuelos, gulayan sa barangay coordinator ng barangay Sabang San Jose, Camarines Sur, malaking tulong ang mga ipinamigay na gulayan sa barangay package ng kagawaran sa kanilang komunidad. Nagpapasalamat po kami sa programang ito ng Region 5 ng DA kasi po yung aming barangay ay napili na awardan ng napakarami pong mga tools, mga seeds at marami pa pong mga gamit para mas mapaunlad or mas masustain ang aming gulayan po sa barangay. Para naman kay Victor Gastillo, punong barangay ng Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, makakatulong ang programa lalo na sa mahihirap na pamilya sa kanilang komunidad. Malaking tulong po sa aming barangay, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Instead na sila mga malingki, bibili sa palingki ng mga gulay, hindi na po dahil sila sa sarili nila magtatanim. Ako po ay nagpapasalamat sa Department of Agriculture sa kanilang malaking tulong na pinibigay sa mga barangay na gaya namin. Samantala, 10 Clustered Vegetable Farmers Associations naman ang nabigyan ng iba't ibang off-season vegetable production inputs. Kabilang narito ang CLLS Federation of High Value Crops Growers Incorporated sa Libmanan, Camarines Sur na pinamumunuan ni Robert Buayaban. So, unang-una po, napakalaking pasasalamat po namin sa kagawaran sa walang tigil na suporta po sa atin. So, ito po yung napakalaking bagay po sa aming mga farmers na masuportahan po yung season farming natin para po maipababa kahit papaano yung sa ating cost of production na yun po nagiging sanhi ng pagkalugi ng mga farmers po natin. So, dahil po dyan, mas lalong lumakas po ang loob namin ng mga farmers, lalo na po sa lugar namin sa Libmanan. So, salamat ng marami po sa support na ito. Masaya ring ibinalita ni Naldo sa mga magsasaka ng gulay na kabilang na rin sila sa mga maaaring tumanggap ng 3,000 pisong fuel subsidy. Not only with that, na mga interventions na mabuka pa yung release after nun, gabos po kamo pwedeng makakuha ni fuel subsidy assistance. Bakit na lang po siya sa corn, pati po kamo gabos na nag-high value, may fuel subsidy kita para sa ito gabos. Pero
bata po, simple man lang. Dapat RSPSA registered ka mo. And then dapat po, either may sa dirito mo makinarya o ang asosasyon ng DILIGDI may inaward sa inyo si DA ng mga makinarya. Naipamahagi na rin ng Gulayan Project Packages noong Hulyo sa lahat ng probinsya sa buong rehiyon. Ako si William Lavapi, nag-uulat para sa Umarangkadang Balita. Ipinagdiriwang ngayong Hulyo ang buwan ng nutrisyon. Alam niyo ba na ang malunggay ay nagtataglay ng mga bitamina at mineral na mahalaga sa ating kalusugan? Narito ang ilang trivia tungkol sa superfood na ito. May tanim ka bang malunggay sa inyong bakuran? Pwes, panoorin mo to. Alam mo bang marami itong benepisyo sa tao at sa hayop? Ang malunggay ay tumutubo sa mga bansang may tropikal na klima, tulad ng Pilipinas, India at Africa. Ang bawat kumpol ng dahon nito ay may 3 hanggang 9 na maliliit na dahon. Mayroon itong puti at mabangong mga bulaklak na nagiging mahabang supot ng buto na may 3-angled wing seeds. Ang dahon ng malunggay ay sagana sa protina, vitamin B6, vitamin C, riboflavin at iron. Mayaman rin ito sa antioxidants. Bukod sa masarap itong gawing sangkap sa ating ulam, pwede rin itong gawing moringa tea, moringa capsule at moringa powder na mainam namang gamiting additives sa mga lutuin tulad ng pastries. Ang mga discarded moringa leaves naman ay pwedeng gawing pagkain para sa baboy at manok. Ang bulaklak naman ng malunggay ay good source of amino acids at vitamin A na nakakatulong sa pagpapalinaw ng ating paningin. Mayroon rin itong calcium na nagpapatibay ng ating buto. Tulad ng dahon, maaari rin itong kainin. Hinahalo ito sa mga salad o pwede namang prituhin para gawing snack. Ginagawa rin itong tsaa. Ibabad lamang ito sa tasang may mainit na tubig sa loob ng 5 minuto. Haluan ng konting honey o asukal at maaari mo na itong inumin. Bukod rito, ang bulaklak ng malunggay ay nagpapabawas rin ng inflammation. Samantalang, ang tuyong buto naman ng malunggay ay maaaring gawing water purifier. Nakakatulong rin ito upang mapababa ang blood pressure para sa mga taong nakakaranas ng high blood. O ngayon, alam mo na, kaya tumutok ng matuto dito lang sa Umasenso Online. In 2018, the Special Area for Agricultural Development Program was introduced to the Bicol region. This is a locally funded project of the Department of Agriculture which aims to uplift the lives of the marginalized communities in the country. Based from the PSA 2015 poverty incidence data, the Phase 1 of implementation covered the top 6 poorest municipalities in the provinces of Masbate, Catanduanes, and Sorsogon. From 2018 to 2022, the program has implemented a total of 291 livelihood packages, which benefited a cumulative total of 13,546 individual farmer beneficiaries and 537 farmer associations residing in the remote and far-flung communities of the covered provinces. Various agricultural interventions related to production, post-harvest, and enterprise development were given to these beneficiaries under the different packages of the program, such as rice, corn and cassava, high-value crops, organic agriculture, and livestock and poultry.
Further, the program has capacitated its beneficiaries through the conduct of a total of 327 specialized trainings to 12,477 SAAD farmers, starting from increasing their production, proper handling of machineries and interventions provided to them, value-adding activities, and the establishment of community-based enterprises in this 5-year period. Natatawan kami ni Inda Iya kung paano mas maging produktibo ang samuyang pagtatanom. Makaangat-angat man kami sa buhay. Sa saad, yaon ang sen ng pag-inguha, nakaipuan, magtanom, tanganing mabuhay. Nababawasan ang gastusin namin sa palayan. Ito ay kaunlaran. Ini kayaan sa tuyang pag-asa. Nag-uswagan sa muyang pamuhay-buhay dahil sa saad. Iyon, minot nagrani sa muya na nagtauning katabangan para maibadagos ang sa muyang paghuma. True to its promise, SAAD has reached the farthest communities, crossed oceans and mountains, to give quality interventions and services to the heroes of our nation. Salamat, Saad! Ang SAAD Phase 1 ay masasabi nating naging matagumpay na programa ng Department of Agriculture. Ang SAAD Bicol ay lubos na nagpapasalamat sa mga institusyon, mga opisina, mga tao na naging parte upang maging matagumpay ang ating mga magsasaka. Kami po ay umaasa na lalong paiigtingin at pagtitibayin ang pagbabahagi ng anumang asistensya at tulong sa ating mga magsasaka, mga nahihiya at hindi pa kabahagi ng anumang asosasyon. For SAAD Phase 2, ready, set, go! Narito na ang mga bagong presyohan sa merkado ngayong ika-27 ng Hulyo ngayong taon. Sa Daet Public Market, ang well-milled rice ay 43 pesos, pork liempo 290 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 200 pesos, whole chicken 170 pesos, egg medium size 7 pesos per piece, ampalaya 80 pesos, tomato 100 pesos, cabbage 120 pesos, pechay bagyo 100 pesos, at red onion lokal 200 pesos. Sa Sorsogon City Public Market naman, ang well-milled rice ay 42 pesos, pork liempo 270 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 180 pesos, whole chicken 200 pesos, egg medium size 7 pesos per piece, ampalaya 80 pesos, tomato 100 pesos, cabbage 140 pesos, pechay bagyo 100 pesos, red onion lokal 200 pesos. Sa Legazpi City Public Market naman, ang well-milled rice ay 41 pesos, pork liempo 280 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 220 pesos, whole chicken 185 pesos, egg medium size 7 pesos per piece, ampalaya 80 pesos, tomato 80 pesos, cabbage 130 pesos, pechay bagyo 120 pesos, at red onion lokal 180 pesos. At sa Naga City Public Market naman, ang well-milled rice ay 42 pesos, pork liempo 300 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 200 pesos, whole chicken 200 pesos, egg medium size 6 pesos and 50 cents, ampalaya 80 pesos, tomato 80 pesos, cabbage 120 pesos, pechay bagyo 100 pesos, at red onion lokal 120 pesos. Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang aming Season 2 25th episode, mga Kaumasenso. Sa ngalan po ng aming DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Gamit ang hashtag na Umasenso Online, hashtag Agribalita sa Bicol at hashtag UO Season 2, i-like, i-heart at i-share nyo po ang aming 25th episode ngayong araw.
Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Lunes. Dito lang sa Umasenso Online Season 2. Kagawaran ng pagsasaka, di ito magmumula ang tunay na paglilingkod sa